Ang mutuo kanako nga mga ginikanan nga inahan, akong inahan. Ang tanan nga mga asawa nga mutuo sa akong wali, akong mga asawa. Ang mutuo nga mga anak sa akong giwali, akong mga anak. Ang mutuo, ang isol nga mutuo kanako, akong mga isol. Tama? Pero na lang ko isa na asawa. Mga special ko pa may. Try na. Kita nga magtatabang, kinalampod akong tuluan po sa mga tao. Dili po malis ko yung advance na mo, di ba? Ang pagkaling nga nag-install ako dito. Kinalang aware po karon kinalang alert po no? Ang mga tao sa pagpalibot kilang sa taon kung sa yung mga kawalan karon makatabang po ka sa mga tao na namunuan ka lang halimbawa ang nasa gobyerno, bipat o mga polis tama? Pero hindi mo ka mo yung magulang hindi po dahil sa isip-isip haron ma-aware po lang atong palibot hindi man ka makikaway. Gusto man nato nga mahusay o ang mga tao dili mabugatan. Tama? So ba na akong pagtuon ninyo? Wala ka nang kinahanglan na makikipati nila pinaki sa itong pagtuon o patuuhon na ito sila maunay atong buhat. Dili. Kaya mga tao yun na naigarbo o nag-ako sa pagpaminaw, hindi na mamati na ito. Halimbawa, ako ang nakatarakman, mga binog, mga konsabihan, handa mo ang tanan. Wala nagpasabot na kamo ang bukasan. No? Magpaibalo o sa ibuhaton. O ka, makapangayo na ka sa Ginoo kay nagatuman naman kasi ang suko. Kanang nag-react ninyo sa mga cellphone, sa mga Facebook. Dili man po na active sa nasa simbahan, dili ba? Dili ka po na sa simbahan, wala man po na. Punya, karoon na dito kasi spiritual nun, wala man ka nakikaway sa tuwang di ka nabunyagan, di ba? Wala magpagkatuo ang bunyag ninyo sa gingon ni Juan. Doon na pa'y magpabunyag na ako, pero kaangkay labang pag-insan ako. Huwag masaling too nga, nagpabunyag sa digani ko kahikap siya sa sandalias. Hindi man to si Kristo, kaya naaman si Kristo sa langit. Di ba, nidala niya ang buko, magtatabang, magtalag Mesiyas. Lalo pa na tao. Wala na akong papel sa kalibutan. Wala ko ning ingon na kaura ko ninyo, alam doon ko ninyo, dili, wala. At ko sa mga taong nagkinanglan. Amen? Amen. Pagkabang tao sa itong gobyerno, pagkabang po sa tuwa po ng barangay. Kaya nagsipalit kami ng tatuon sa itong garbo. Tama? Dili ka magkamukabang dito sa kinanglan, kaya naglagot ka dito sa namunuan. Masa kanina sa Biblia na? Oo, kumana lang naman. Ay, nasunday ng pinuhakan. Kung na sila pinuhakan dapat, kuman lang ka sa balakon. Ha? O po niya ako na po, nahin nagwali nga gigamit nila ang Ginoo ni walay buhat. Wala. Mintuman ako sa balakon ni Kristo. Ako lang yung giwali ang kamaturan. O dili sila maminaw na ako, ang pasagay sila. O pwede man nato ingon anak, Ginoo, ipahangkang ang alang kanila. Oy, ganito nag-away mga sentino. Naribit, no? Sino ka sa Ginoo? Sino? Wala na, iba ng ingon, laban sa Biblia. Hindi ka pwede, yung marunglong. Hindi ka pwede mo ingon sino ka, nung kakas sa Ginoo. Ayaw. Hindi ko maayon nung ikaway ninyo. Napakasanay ka, kaya ikaw nagwali, pagkat ko kay tama inyo, oy, kamo, oy, gusto ko na yung Ginoo, nag-ilog ng kakit sa ang tama. Kasi sa imo kang gisulti, balik, nagani ka. Kaya mo yun, iawaan ng tawahan ay kasulutan na kasi Ginoo, imo rin. Ikaw nagani, nagsulti, mura nagagagsilutanan. Kaya mo yun mo kami, ang tinuod, kami, ang hindi mo, magpamembro kami, ang tinuod. Ikaw nagani, silutanan nagani ka, ang talang, imo gituluan, ang mga membro, imo gituluan, imo sumayin pamakasan. Kung nabili yun, maminaw na ko ang tao kong naikarto. Pero ka mo lang, no? Tama ka mo lang? Tapos pagkain, no? Maghukot po. Okay.
Dili na pagkabalik na ka sa sulat mo. Sa 16 na ta? 17 na lang. Kung man ang 17, wala pa. O, kaya na pagkakaroon mo rin. Akong gitalain pagbasa. Karon, ang Biblia man, mao'y sukaranan sa itong simbahan, mao man ang labiton sa Diyos na paghukom, di ba? Kaya kung hindi ka buti sa Biblia, hindi ka magkasinabot ng mga reliyon. Kaya ka, sinudan ka sa inong giyawaan ka. Pag inong nagalini mo sa giyawaan na siya, sinudan na nagalini ka, o sa igingon sa ino, tumalang, o di ba sa, ayaw, buhata sa imong isig ka daw. Ang dili buhaton ka mo, ang nagahukom sa imo pag-istorya, hukmanan na ka. Well, naghukom na ako, hukmanan na po na sa imo kalimang. Kumusta ka? Timbangan ba ka? O ka? Nagtuman ba ka sa suko? O ka? Nag-expose ka kalimutan ng butang? Ano? Nangilabot magkas ng wali? Diba? Mapil ba po na sila sa atong prayer? Lino na ito nakita makaluwasan ni Dili. Kita makinaghalat sa itong kaugalingong kinabuhi din matagabi. Okay. Kaya. So, ang kahit ulo, pagpabili kita kahit ulo. Wala, ang akong yung sa ikaw yung sulat ni Bob. Amen? Dali kayo na pa ito lang. Pag nakaw na po, ibuhol na po. Wala na ang tao. Kamu sa na, nakasabot mo? Wala. Nakita ko ang hilapihan na pagbugal-bugal sa mga tao na ako. Tama? Wala ko. Kasi wala ko. Kita ko ang hilapihan na pagbugal-bugal sa mga tao na ako. Tama? Basta kami bugal-bugalan sa ako. Hindi lang. Nakita ko ay ang mga kapabugal-bugal na ako ay. Kasi sa una, kakalon kaya wala na yung nabugal-bugal, kamay na lang. Pabuta na ay, para nila. Okay? Nakita ko ang nilapihan na kapabugal-bugal sa mga tao na ako. Hama ko na inukulto ko kayo sa simbahan. Inupi ko. Katoliko, masaalon ba? Di ba rin kayo katoliko? Wala mo ko na pabudyag lain. Kasi asa mo nabilong na simbahan, Diyos ay kapon akong amahan. O baka ba, natibo lang ka dito ba? Akala ka na-adapt ba? Pero kung hindi ka mo ba sa Biblia, magsige ka sa mo kaya ni. Kailangan mo ipulpul dito. Sige mo magkaon na. Hindi na kita doon. Wala ako nagpaka-utyon. Kusa, tuuli ako. Okay? Nagpaka-utyon din, ano nakasaksi? Kung nakakako, wala ko nagpapag isura ron. Wala yung lain na makasaksi. Kapit na ako. Okay, tama? Tama? Kaya kita, upan mo man ang ilang mga salabutan. Aron di sila makasabot sa katarungan. Amen? Paano sahay, mag-isulti ko sa Espiritu, mag-apiin, nagiin mo. Bitang ka mo, hindi mo makalapit na ako. Malapit mo na ako? Ay, mahawa, mag-aano mo mag-istorya sa ko. Tama? Nilapit na mo na ako, kay dito mo sa akong isulti. O dito man ko sa inyong buhat, kay magkagabihin ako din, isalig na din ko ninyo. Pero ang problema, wala pa mo nagsalig sa inyong kagalingan. Isalo ka, isalig ko ninyo, dito man ako, pero wala ko ipagsalig sa inyong kagalingon. Kaya isa-sala. Kaya kung isalig ko sa ikaw galingon, kaya na ako ni ipaubos. Kaya na ako ni Pinsama Putoy, ang mugatong ko ni Iling. Tama? Isang po ko ni Badong po ko ni Arlen. Pero ako, wag ikaw. Tama? Kaya kung mapapot mo, uyun lang ko ka mo, wag mo. Wala mo kalumog sa akong nabati. Pwede mo kasi gumukaw na tayo. Hindi mo lang sila mutuon sila ingon na makita, di makita. Kaya kung mutuon ka sila silang iyaw, di makita, di makita. Mutuon ka sila na ako.
So, kaya itakupan mo man ang ilang mga salabutan aron dili sila makasabot sa katarungan. Kung sila sa Biblia ni, pero mingo gini nga itakupan man. Gisiliuhan gini ni Daniel. Itakutan mo sa magkakabang. Yan. Katong pagkahugat sa Ilalias, di ba? Magpabunyan po sa mga pari, no? Kung sa ayaw ako, ipapuntok kanila. O, manang lingon. Ma, kung sa puntok niya, hatag mo ko sa kong kaugalingon. Tama? Ganong si Kristo na daog tungod sa ihang pagpakamatay sa cross. Gamayon ka, alam, Diyos kublang ka, Diyos kublang ka, grabe niso. Ikaw, nangikublang ka sa Diyos. Kasi mo ikaw, paglibak, libak-ilang mo ikaw. Ang Diyos na higugma sa mga tao nituman sa iyang sugo. Gipagamit ang iyan ng libuan katuig sa ulan dito sa taong lagang din sa gusto ba? Yun? Tama? Diyos higugma. Ikaw ang anak ni mo, kabuangan. Kasi mga taman. Di ba higugma kasi mga anak? Ang usa ka tao nagbuti sa iyang mga higala tungod lamang sa kwarta. Amen! Klaro dito. Baligya mangali. O ang iyang mga anak maoy mag-antos tungod sa iyang pinuhakan. Amen! Kinsa man ni ang mga anak nag-apaman amahan ninyo. Galoy, kasi yung mga anak nag-antos sa amutan. Gabi na po sila. Wala, uy! Dili ba ni, ang kamong ama, kamong anak, wala ba rin mag-atiman sa inyong amahan? Grabe yung mga pang-hornal ninyo para maka-eskwela ang anak. Daging sa mga amahan, wala kayo lakot sa inyong dugo. Sako, napala sila sa kuha. Narabi, nagsuko sa kuha, ikaw nagbilang ito. O, asan yung amahan nila? Daging sa mga tabang ninyo, magkalisod mo. Ako, kung may istorya alam mo, amot lang. Ikaw na pasalamatan? Di ka ito inyo mga kisinuhulan? Kailangan na? Karon, gigamit nila kining maong panultihon. Batok ka na ko. Okay, mga panultihon na? Hindi kabati sa mga tao niini, mudoon sila kanako o lutan nila ang akong naong. Okay? Tama? Wala niyo ginudan ng cross. Wala niyo pamakak niyo matumbang ng pagod. Wala na nagluod. Wala na nagsuka ba? Mas may pag ginudan naong kay mahugasan ba kayo sa pulong ninyong bakakon. Minto mo sa Ginoo, matuman ang pagputi ni Sayo kamisal. Niyong ayaw ko ni Lodi. Tama? Uy, ako sa kasing-kasing. Kaya dito ako sa Diyos. Dito mo, ni buhat, unta mo. Dili ka mo baging kung kulang din na sinungan. Ang tatong sobos. Magilot ano? Sabi na luwag ka, sobra pas luwag na Tama? Mas may pa sa pulungan ni mo na ang kontralibakon ka no? Ang lima, makasulog sa tibuok, barangay, kaptero, klotso, tama? May pa ito maging kaway, deklaro pa rin mo mga kasailo ko dito. Tama? Kahit sa libakon ka, huwag magkakabalo. Di sa naglibak mo. Ang loe ay katong naglibak. Tama? Halos mabuta na ako tungod sa kabuol. Ingon, kaniwag sa anino ang akong pukton o paa. Mamali si Hope sa una, liak man niya. Kaya karon. Inabag ko sa ulang kamera ko ulo, no? Sutang ko dito. Ganiwang ko, ano man, ganiwang, sa ganiwang. Wala na, oy. Di na makaabot akong kamot sa kayo. Kaya nang, pagod ni Maloy, ang iyong kamot ka, wala na. Na? Walang dili na maminaw lang sa kayo, kaya kundi man ko. Tama? Di mo ko pasultiyon sa gawas. Tama? Di magaling ko pag-unit ang microphone. Siriyon niya. Di pag-unit pa na inyo. Nagkinalan pa kung mangilog ko dito. Wala ko yung nangilog, no? Nangyay di ako, no? Grabe yung sip-sip nila yung mangilog. Nakakoy microphone diri, oy! Napakay ko'y diskuhan sa una. Ako pa kayo maghatag microphone na sa mga search. Pero walang ibalita, walang ipanguan, wala na.
Karon ako magkinalang microphone, di na ko pailokon. Pero kay kinalang sa ang simula ko tigo, di na ako pulingan ko lago ko. Ganibulong kantong nagpakamakarong o dito lisok nila ako nga wala kuno ako mutuo sa Diyos. Amen! So, tapo din ni, wala nga po di si Hope, no? Wala ako. Siguri, kulto na. That is confident. Tama? Tama yun. Dahil pa matarong doon ang binuhagan. Ako hinungin daw kan makakakahan niyo din hindi ka may nino sila o hindi na sila o ang komentaryo lang ko na mo din nino kaning gilukulogan o namo sino yung Diyos Diyos ko ninyo dire yan naman mo aron mamati sa akong pulong no akong sugilo ninyo wala ba ako na munya ninyo wala ba ko na masal ninyo kaya inakabit mo sa pare o sa pastor o sa pare o pare di mo lawat ako kaya mag-away mga leader ang pare lawat kapag magiging ko sa pare na ilang ginagawa niya ilan nakakuha na gusto din lang siya na naabag pumunyak na ako nalabaw pa na ako siya magbukat sa sandalis ano ko di ka magpaman amahan dahil po nung ganito, pagkamakarong no, o gitulisok nila ako na wala ko nung ako puto sa Diyos. Wala ko gitulisok sa una. Kadang-kadang mo sa iba rin, sinuli, ibigay mo. Ano bitang tulisok sa ko sa una? Tulisok ko rin si Billy. Tulisok ko rin kung mapagkang maprovisional na ako. Nagtulisok, kaon po. Loy po na. Ako po, gitulisok po si Brian. Hindi ako magto eh. Huwag ko magpawa, bilang ako poses dito, di ko na kumanto, pero amigo mo kalmin kayo lindong Jerry o Mitchoy. Ang ganawa, nakasapan po noon ko. Tingnan po ko sa kain amigo. Amuhanin ka tungod. Ako na naluoy naman po ko sa tao, tama? Naluoy po kaya nakangit po sa ako. Wala biya may nag-away. Di biya po ko makik-away. Tama. Tama? Tama. Sunoy magalikot ako. Katong nagpakaputli, nag-alam, pagtuo na gusto gayod sila. Okay? Basta yun lang. Ito lang. Pero, hindi nagaway-away na unay ng ito. Akan kong silang kanan, mubarok sa akong atubangan, dili ako makakaplag o bisag ko sa kanila na malamon. Tama! Bisag na sa tinuwaga sa dili yun pubiya sa ilang pagtulunan, dili yun di mo makaplakan. Ano man, naamagin na sila ilang kaugalingon. Kaya may sa buotan, biya pod mi. Nalampo biya pod mi nun. Tama! Dito ko makakaplat sa mga taong minuon na ako dinhi, no? Nakailan ako, no? Kamu? Tama na to? Eh, kung ako ka na dito, ay, mag-amid na sila, ay. Kaya naman na sinuri niya. Tama? Hindi na kung mailagis ang gusto na ako, kaya minuon naman ito na ako dito, kaya nirespeto o nagpakambal o naanak sila dito. Hindi ko makakaplat dito kasi sa kasi naalala dito, magpilay ako na sana, di ba nagpilay ako nila, no? No? Kaya no? Kapag kung silang tanan mo baro sa akong atubangan, dili kayo ako makakaplang sa bisag o sa kanila nga malamon. Mo itong sige baro sa ko, sila kong siling-hiling. Wala man anin ako. Nanglabay na ang akong mga adlaw. Okay, nanglabay, kami ni Hope lang. Kita ganit sa una siya, kahapon na ako, no? Nanglabay na ang akong mga adlaw o nagkakyas ang akong mga laraw. Kakyas mo lang, kaya kung ako ang laraw sa una, ang ako ang simbahan ng Katoliko, mariyo sa bukalit, o sa family grouping, sa mag-Bible ka na tinuod yun, na nag-hisgot yun, o kaluwasan. Dili mag-hisgot o pulpito, mag-Bible ka para makapundot ka, para di ka magbayaray kung sa itong kabutan. Kaya mag-hisgot yun, o mga kinainga, mga usap ka mo, kaya kung gano'ng suna. Di ko sila matuo, kaya namin mga garbo. Kaya sa diba, family grouping sa kaya, sa una. Kaya kung Bible ko na ako dili ko. Ngayon, mag-ibon ng aning libot sa anak. Sukot-sukot, tapos siya sa kuha ba. Kaya ako lang yung sukat na, si Kagawad Hilbert, ako lang iatuan sila dito. Gawin yung, pre, balik na ito itong family groupings, pre. Magkatabang po ninyo. Hindi ko ito, office yan. Kaya gusto ko, mulingkod ko dito. Kaya nakita man ako, mawala na ito nag-hisgot o kaluwasan.
Yang dili na po ka, pagkuman ang pakita ka na, pagkuman ang hukog ka. Yang di ko sila gusto ang ko. Okay? Oh, nagabay lang ang akong mga adlaw. Nagabay na no? O kapakyas ang akong mga laraw. Pakyas yun. Bisa diri sa una, napakyas no? Nawala naman ko sila, di ba? Nawag kang ang akong paglahom, apan mingon sila na ang kagabion samara sa panahon sa adlaw. Okay? O, ano? Grabe ilang na ito, marami ko kabulan sa di mo kalibutan ito sa una, ang pagsulay na ko sa una. Tingnan ko po ang kahit yan, nanambal ko mga pusis, nanambal ko sa mga buang. Nanambal ko itong mga buang din rin, ako ino'y kiingnan na daotan. Sa naman ino'y kakakyas ito sa kong laraw sa una. Pero apan mingon sila na ang kagabion sa mara sa panahon sa adlaw. Walang, iyon ko, anak, pasagkahin. Kaya ako na'y mahibalo kanila. Ayaw na sila panglugi, ayaw na sila pugsa. Ayaw na pangaliw po nila. Kaya doon na ako'y giandam nila. Kaya kagabihan na mo karoon na ay kabuntangon. Ha? Ang una-una mga nila sa teleserye, katong sikat, katong naakaroon na, katong naaskas karoon, mauna na ang magkadaog pili. Kasi kung saan mo sa teleserye, ang bida din, magpaula higit. Katong kontrabida, puti nag-isoga. Tanaw niya, maguyog-uyog ang panahon. Kaya napagtutulog na ko rin. Kamu manggod. Di manggod mo matuon ako. Kasi kung saan yung tawag ko, Diyos ko Lord. Lord ka pangimi, na wala may buhat, hindi na palubog yung pagampo. Dagan mo tas ng amahan. Dito mo, Lord. Dito sa pakay niyo. Magkakaw ng yapon. O, na hindi nila gusto. Amen? Ngayon sila nga hapit na maabot ang kahayag apan ako ani ang yapon sa kangit-kit. Amen? Kaya tingnan niya, ay kabalakan kay naan nato ang Diyos. Wala na katalagman nato sa tinulang naanap ang kangit-kit. Kalawa na yung mga matay karon. Kalawa ganihan sa nahikabok kaninga. Di ba, murag na okay ang tibok at ang lugar na. So, kinalagbigsilan ka. Tabangan ko na to ang mga namunan. Tabangan ko na to ang mga nai-authority. No? Dili na to, limakon sila. Kaya may nga balay mo, na naman po din sila. Ang ganis sila, naramis ka, kalam ka po kung subukan anak ni. Magkakot baka mo. Tama? Kinahanglan dili na to, kung common ang balaod. Ihakap sa authority. Amen? Kapangan po na to sila, di kayo kapangan po lipak. Kaya daw sa sorry, naharap sa kapitan, di pa po daling. Tinanggal ko sa dati, di pa po daling sa akin. Abot dito na. Ada pagkatong nakaila, mukan na. Bisang counter, walang sa dito na. Nakaroon kayo sa ligin na sila. So, na sila, hindi po ilukot po dito. Tama? Tumato yung mga iposang na. So, kato pong mga tao na itong naabot na sangkot wala na. Balik mo sa Diyos. No? Wala na, pabugna-bug na. Tapos layo dito kay sigotan kita sa Diyos. No? Huwag ka na nga itong iwali. Si atong Muslim ka man, Kristiyano man ka, o sa imong reliyon. Ang ato kang biskotan kaluwasan. Nahukman ka sa itong tinago. Human sa itong kalibutan mo, ang sikat, kakaroon kato, kakaroon halanggang, kakaroon mo ang tugin ka panahon, maabot kita sa kangit-ngit. Mamatay kita. Huwag ka na ang atong isulti sa itong reliyon. Yan, kamo po na nagwali ka sa inyo, kakamo naman ang pinili din sa Ginoo nga Pangulong pare, no? Kaya naging po na ako masunod. Ako po rin ang masunod niyo, magpasitaston po mo. Kailangan mo buhat, masunod mo nila. Pero sa unang ikinlabi, di ba sila naguna sa pag-ubatan? Tama? Dahil magkaroon nyo, kamo may na maguna, no? Ha? Maglalaban. Security. Sabi, maglalaban sa paglaban na to. At hindi ka mamatay. Kamalan mo ka lang yung mga ipon-kwentas, tama? Kamalan mo ka, malangit ka makaka, ikaw may gisog sa sala. Anong mahadok mo kakamatayon? Kaya ko inong kasiginong. Ang mahadok sa kamatayon? Ang mahadok mamatay? Kaya ko inong kanahadok ka sa sigot. Tama? Gusto ka na mamatay kayo? Magaligoy pa man ang sulugon. Amen? So kamo ay magpagligoy-ligoy ha. Ang sol na lamang ang akong paglaom. Okay? Ang sol po. Ang sol no? Lugar man eh.
O na lang ka na kong paglaong, kini ako andring, inyong anian, kada gabi ang isip-sipan, pilan ko ng tulog. Amo na lang kita kong paglaong. No? Na akong paglaong po to silang rika antik sa layo, o katong mga tao po na ito, pero di magod-grupo. No? Sila na lang kita kong paglaong. Kinakas Biblia, naapoy mo tipo ninyo na nasa layo, wala inon po mga kondo. Kada paminaw nila ni makaambit po na sila. Amen? Amen. Diin na tulog o niya ako sa gambit na mangit-ngit. O mana gina, di ba sa imong gabi na? Magila ko na. Nangiit mo na ako, imong i-recall. Anak, panahon, kahit na ko na sa mga espiritu, sa mga espiritu ang mga kalagnon, na makisulti ko ni Papa Jesus, gamit lang po dahil akong kasing-kasing. Muiwan ako na ang lugnanan, mao ang akong amahan. Amen? Lugnanan, hindi lang akong amahan. Ano man? Huwag ka na ako karoon. Gusto na magaling ko mamatay para lang din mo na mawala yung kamalaka. Tama na? Kung wala ko nagpakamatay sa akong kalibaganon, bili ko mamanaw. Kaya ako puro sa una, di ba? Na ako'y diskuhan, hindi ko sa antiko. Tama? Yan ako'y agalon sa una, di ba? Hindi na ako nang nagdubog ng espiritu. Uy, di ba, hindi ko sa antiko, ikaw sa una mang no? Uy, mo ng Jesus, tahang tulog po. Alas 11, umaga ko alas 2, sa alauna, umaga ko santo ko pasakan sa manapin, hindi ko alas 12, no? Alas 2, no? Kung wala ko lang makamatay sa kong galalo, di ko ako karoon makanaw. Tama? Tama. Kaya naman ako karoon, no? O, nawala mo ko na sa simano. Di sa asa naman sa duli. Tingnan ko ito si hindi sa una nga. Lord, ulitan na ito sa mga dili na ko. Di ka, asa naman ito mga pansin sa una nga. Asa naman si dili sa una. Asa naman mga pansin sa una. Di nawala ako sa hilom. So naman ako karoon pag-usap. Kung kinsa nagbanang ako, kamu, kailan mati na ako pag-usap. Nalain mo lang. Nalain mo ito sa mga pagulbulan. Tama. Sikap kaon nito. Wak mo ni kaon sa pulong. Kapabiyaan akong ipakaon magkakadlaw, no? Mayroon ako nga lugnanan maumao ang akong amahan. Okay. O ang mga wati na mukaon ka na ko, mao ang akong inahan o mga igsoong babae. Tama? Di ba? Pero wati maninol. Ano wati man? Di ba? Nalagay siya, huwag ka lang, nalagkamang ka sa iyo ka. Apan ang akong anak, ako sa langit, di ba? Kabalo mo ng dramaso na? Sa Almiro? Isa ka ka na? Huwag ka lang, nalagkamang sa langit. Apan ang akong anak, ako sa langit. Ano sa iyo ka? Apan ang akong anak. Tama? Isama mo ba sa mga kaya nga itong lawas sama lang sa usa kalugas ng tubig na sama ka sa abo. Kaya nga itong lawas ibalik sa abo. Oh, di, wati wati no? Nagkaon sa itong pagkain lawas po. Di ba, luganan ko karon kamo ang nagkaon ako, no? Ha? Di ba? Kung sa mo ba nakalaw na anak ko din eh? Kaon. Pulong. Mati mo yung nagiging mo. Mati mo. Hindi kayo mo kaon na rin. Bahala mo. Bunod mo. Sama kung karon ako gipakaon kaya nagpakamatay ko sa akong kailipon sa akong tawanon. Amen? Amen. Wala nang kanong kuloy, hortong patay. Kung ano tingin na doon, pero lang po dito mo kasi magmugang na po na doon. Kung baka ba, nagpatunglo lang ako sa akong lawas. Parang mawala sa iyong pagtunglo sa Ginoo, si Glud-Luhod. Ikaw lang ito ginara? Tunglo mo lang, iludan yun sa ino ba yun yan? Sa imong kilig, ipalungga pag inis yung pagkalipakira. Ikaw mo, ang nagkaon, no? Mayroon ako ang akong lugmanan, mao ang akong amahan. Amen? Lugong naman ko karon sa akong kailig ko, di ba? O ang mga wati na mukhaon ka na ko. Kamu, no? Yan.
Sila ka din sa dito ko kuha ng dalago na ko. Kasi mati pa rin kian kalau guys pernah dalago ulo kian magkupos. Tama? Mao ang akong inahan o ang akong ikso. Tama? Ang motuo kanako nga mga ginikanan nga inahan akong inahan. Ang tanan nga mga asawa nga motuo sa akong wali akong mga asawa. Ang motuo nga mga anak sa akong giwali akong mga anak. Ang motuo, ang isol nga motuo kanako akong mga isol. Tama? Pero na lang ko isang asawa. Mga special ko pa may. Rayna, na. Kahit mo man, ang mga giilang na babae langita sa pamanunon na nag-propose ko ninyo na ako ang nangamahan sa pulong na wag yun ninyo nalunggan ka na ito. Ili, tama? Klaro anak, walang musuko na sila. Oo, pala yung lingkod mo. Okay, siguro, kumukubos-kubusan ang linaw o ang mga katalagman na makabot ng tani. Tama? Siya man ang magbuot, hindi man ako. Naginob yung ang mga imong pagbuot, may matungan, di ba? Tama. Galain lagi mo, magbuot-buoton mo. Unya, hain naman ang akong paglaom. Okay ha? Tapos, ano na ba? Wala na ba? Ako'y kalauman, inikabto ko na sasyon. Sige, ya. Sige kanina. Malingan ako na ang akong lupungalan mako ang amahan. Kay siya man ang amahan na nasa langit o ipadala pilangis sa Espiritu nga magkana sa akong pangalan na si Kristo. O siya, na anak sa tao, ang bulalog pa ko sa pangtingog o na kaninyo. Mao ang akong inahan o ang akong mga ison. Una, kung kamo lang ang akong mga ison o mga inahan nga mga lain mga anak o mga anak, ako na iyong aman. O niya, hain naman ang akong pagkaon. Sumagang kami niya. Ano na ba? Wala ako'y kalaumanan, inig-alto ko sa siyod ko nilig kamang. Kaya mo man ang namapit ka na ko. Busa, nagalaom ako, pinagi sa inyong buhat, o ang inyong gugma ka na ko, sa inyong pagkahot sa akong mga pulong, inubanan sa inyong mga pinuhagan. Pamatasan, sa mayong pamatasan. Ang amahan, ang anak, ang balaang Espiritu Santo, o nakailakang ka na ko. Nakalubog na kamo sa tingog, lalong tinigapita ang kalinaw. Iwilid ko na sa kanya. Pag-awit na to,